Higit 2 dekadang naupo si Ferdinand Marcos bilang Pangulo ng Pilipinas, pero natapos ang kanyang mahabang termino nang magdesisyon ng sambayan ng Pilipino na tuldukan na ito. Ang pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino ang siyang naging mitsa ng mga sunod-sunod na paglaban sa Administrasyong Marcos, na siyang nauwi sa makasaysayang EDSA People Power Revolution noong 1986. Kinilala ito sa buong mundo bilang isang mapayapa at bloodless na revolution. Noong August 21, 1983, suot ang isang bulletproof vest, dumating si Ninoy Aquino sa Manila International Airport. Paglabas niya ng eroplano, isang putok ang umalingaw sa ere. Padapang bumagsak ang katawan ni Aquino sa tarmac kung saan agad na namuo ang dugo sa semento sa paligid ng kanyang ulo. Galing si Aquino sa Estados Unidos kung saan siya naninirahan mula 1980. Binigyan siya ng pahintulot ng Administrasyong Marcos na magpagamot sa Dallas, Texas. Pagkatapos nito, lumipat siya sa Newton, Boston, Massachusetts kasama ang kanyang pamilya bilang simula ng kanyang self-exile. Pero nagpasya siyang bumalik sa Pilipinas noong 1983. Balak niyang kausapin si Pangulong Marcos dahil hindi mawala sa isipan niya ang sitwasyon ng Pilipinas at ng mga kapwa niya Pilipino. Sinubukan siyang pigilan ng mga kaibigan at pamilya na wag nang bumalik, pero ang sagot niya, mas gugustuhin ko pang mamatay ng may kabuluhan kaysa mabuhay ng walang saysay. Ang pagkamatay ni Ninoy Aquino ay hindi lang nagpatibay sa oposisyon laban kay Marcos. Ito rin ang naging dahilan para ipagpatuloy ng kanyang asawang si Corazon Aquino ang kaniyang nasimulan. Kung tututulan mo ang Administrasyong Marcos, inilalagay mo ang isa mong paa sa hukay. Ang nilabanan ni Corazon Aquino ay isang diktador na may daan-daang human rights abuses at napatunayang guilty sa salang murder noong kanyang kabataan. Taong 1935, 2 kandidato mula sa Batac, Ilocos Norte ang naglaban para maging representative ng 2nd District ng Ilocos Norte. Sa pamamagitan ng isang snap election, naglaban para sa pwesto sina Mariano Marcos at Julio Nalundasan. Si Mariano Marcos ay kandidato ni Supreme Bishop Gregorio Aglipay ng Philippine Independent Church, kababayan at kaibigan ng mga Marcos. Si Aglipay ay tumakbo naman bilang Pangulo sa ilalim ng Republican Party laban kina Quezon at General Emilio Aguinaldo, dating Pangulo ng unang Republika ng Pilipinas. Si Nalundasan ay kandidato ni Quezon na noon naman ay namumuno sa Coalition Party. Nanalo si Julio Nalundasan sa eleksyon. Isang taon bago nito, sa pangkalahatang eleksyon noong Hunyo 5, 1934, natalo rin ni Nalundasan si Mariano Marcos para sa parehong pwesto sa National Assembly. 3 araw pagkatapos ng araw ng eleksyon, gabi ng September 20, 1935, binaril at pinatay si Nalundasan sa kaniyang bahay. Isang putok mula sa automatic pistol ang pumatay sa kaniya. Ayon sa mga kwento, binaril si Nalundasan habang siya ay nagsesipilyo. Ang suspect sa pagpatay ay si Ferdinand Edralin Marcos, anak ng natalong kandidato na si Mariano Marcos. Niliti si Ferdinand at napatunayan nagkasalang guilty sa pagpatay kay Nalundasan. Hinatulan siya ng pagkabilanggo mula 10 taon hanggang 17 taon at 4 na buwan. Ang paglilitis ay pinamunuan ni Judge Roman Cruz ng Ilocos Norte Court of First Instance. Ang kaso ay umabot pa sa Korte Suprema pagkatapos ng ilang mga apela. Sa pagdinig sa Korte Suprema, si Solicitor Leon Maria Guerrero ang itinalaga ni Pangulong Quezon para sa kaso. Hiniling niyang patawan ng death penalty si Ferdinand Marcos. Pero si Jose P. Laurel, na nooy isang Supreme Court Justice, ang sumulat ng majority decision para sa kaso ni Marcos. Samantala, habang naghihintay ng resulta ng kaniyang apela, si Ferdinand Marcos, na nooy bilanggo, ay nag-review para sa bar exams. Hindi pa abogado si Marcos, ngunit pinahintulutan siyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa korte. Humanga si Jose P. Laurel sa talino ni Marcos. Habang nasa bilangguan, naging matunog ang pangalan ni Marcos matapos niyang mag-top sa bar exams. Dahil dito, lumapit si Laurel sa kanyang mga kapwa justices upang pawalang sala ang batang ito na may maliwanag na kinabukasan. Nakumbinsi ang mga maestrado at dahil sa desisyong ito, naabsuelto si Marcos. Sa kabuuan, pinanigan ng mga Supreme Court Justice ang talino kaysa sa karakter. Pero ang tanong, ano ang silbi ng talino kung wala namang integridad? Ang sagot dyan ay ang rehimeng Marcos. Ang Pilipinas ay nagkaroon nga ng isang napakatalinong pinuno, ngunit ginamit niya ang kanyang talino at kapangyarihan hindi para sa bayan, kundi para sa sarili niyang kapakinabangan. Noong 1949, nanalo si Marcos sa kanyang unang posisyon bilang kongresista at nagsilbi sa House of Representatives mula 1949 hanggang 1959 bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte. Naging senador siya noong 1959. Noong November 5, 1965, nahalal si
Ferdinand Marcos bilang Pangulo. Sa kanyang talumpati sa inaugurasyon, ipinangako ni Marcos na gagawing dakila muli ang bansang ito. Ipinahayag niya na magtatayo siya ng isang bagong lipunan. Sinalubong ng sambayan ng Pilipino ng tuwa at excitement ang batang leader na nangako ng pagbabago at pag-unlad. Pero hindi ito nangyari. Sa halip, isang malaking panlilin lang ang isinukli sa sambayan ng Pilipino. Ninakawan ng kaba ng yaman. Ang mga pondo mula sa US at Japan na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar ay inilagay sa mga personal na account ng mag-asawang Marcos at inilipat sa ibang bansa sa mga peking pangalan. Kabilang dito ang isang nagngangalang William Saunders, isang Amerikanong sundalo na matagal na palang patay. Ang itinatagong yaman ng mga Marcos ay unang tinatayang nasa 5 to 10 billion dollars. Ngunit sa kalaunan, may mga spekulasyon na mas malapit ito sa 60 billion dollars. Sa ilalim ng rehimeng Marcos, naging karaniwan ang crony capitalism. Naghari ang graft and corruption at nagkaroon ng moral breakdown sa bansa. Upang pahabain ang kanyang pananatili sa kapangyarihan, binuwag ni Marcos ang Kongreso at naglagay ng bagong konstitusyon. Inamyendahan niya ang konstitusyon ng halos 50 times upang umangkop sa kanyang personal na agenda at bigyan siya ng mas maraming kapangyarihan. Ayon sa Amendment 6 ng Konstitusyon, kung sa tingin ng Pangulo o ng Prime Minister at may grave emergency o threat at hindi makakilos ng angkop ang National Assembly, maaaring mag-issue ng mga decree, utos at letter of instructions ang Pangulo na siya magiging parte ng batas ng Pilipinas. Isa itong paghanda para sa deklarasyon ng martial law. Nung nagmukhang may banta ng komunismo sa Pilipinas, pinalala ni Marcos ang panganib at idiniklara ang martial law na pinayagan naman ng gobyerno ng Estados Unidos. Mas luminaw ang plano ni Marcos na magkaroon ng isang malakas na political power at magtayo ng isang economic empire. Ang kaniyang talino na nagpahanga kay Supreme Court Justice Jose P. Laurel ay ginagamit ni Marcos hindi para muling gawing dakila ang bansa, kundi para gawing dakila ang kaniyang sarili. Nagmistulang umuulad ang bansa dahil sa kaliwat kanang mga proyekto na ipinagawa ni Marcos. Pero ang katotohanan, tanging ang bank accounts lang ni Ferdinand Marcos ang lumolobo. Nagsimulang lumubha ang krisis sa bansa habang ang pamilyang Marcos naman at ang kanilang mga cronies ang nagpapakasasa. Ang bansa ay lubog sa mahigit 26 billion US dollars na foreign debt dahil sa mga kadudadudang kasunduan sa International Monetary Fund at World Bank. Walang kita ang bansa. Ang underemployment ay umangat sa 15% at ang underemployment ay umangat sa 45%. Maraming Pilipino ang umaalis ng bansa upang maghanap ng trabaho sa gitnang silangan at iba pang lugar. Marami ang naging domestic helpers o nasangkot sa sex trade. Ang mga kababaihang Pilipino ay na-traffic at minaltrato sa mga lugar tulad ng Japan. Nilabag ng militar ang mga karapatang pantao. Ang mga kritiko ni Marcos, mga karibal sa politika at mga rebelde ay hinuli, ikinulong ng walang kaso at walang awang pinahirapan. Ang mga babaeng detainee ay ginahasa. Ang mga pulis ay nasangkot sa mga kidnapping, carnapping, pagnanakaw, hold up, massacre at assassination. May tangkang i-impeach si Marcos pero walang nangyari. 52 miyembro ng parliament ang pumirma ng isang verified complaint laban kay Marcos dahil sa pagkakamal niya ng napakalaking yaman sa pamamagitan ng pagnanakaw sa pambansang kaban, pangungulimbat ng yaman ng bansa, pag-take over sa mga negosyo ng mga kalaban sa politika, paglikha ng mga monopolyo na ibinibigay sa mga crony at paglipat ng karamihan sa kanilang nakaw na yaman sa ibang bansa. Sa isang editorial ng The Manila Times noong 1986, inilathala ang mga salitang ito. Ang kabuoang krimen na ginawa ng lahat ng bilanggo sa ating pambansang piitan ay walang sinabi kumpara sa mga krimen na ginawa ni Marcos sa loob ng 20 taon niyang pamumuno. Ang pinakamasaklap sa mga krimeng iyon ay ang paggamit niya sa kanyang posisyon sa gobyerno para gawin ang mga ito. Dapat siyang litisin tulad ng sino mang ibang kriminal. Sa kanyang crimes against humanity, si Ferdinand Marcos ay napabilang sa liga ng mga diktador at war criminals. Para sa mamamahayag at may akda na si Hilarion Henares Jr., mas masahol pa si Marcos kina Stalin, Hitler o Mussolini. Si Marcos sa higit pa sa isang mamamatay tao. Siya ay isang magnanakaw at taksil na hindi ginawa ni na Stalin, Hitler at Mussolini. Si Stalin ay natutulog sa isang matigas na bangko sa isang maliit na silid at hindi niya ninakaw ang yaman ng kanyang bansa at itinago sa ibang bansa. Ganoon din sina Hitler at Mussolini. Pinaunlad ni Hitler ang industrialisasyon ng Germany. Pinanatili ni Mussolini ang mga tren na tumatakbo sa oras. Itinayo ni Stalin ang kakayahan ng kanyang bansa na lumaban sa mga mananako. Wala sa kanila ang nagkondena sa kanilang mga bansa tulad ng ginawa ni Marcos sa isang plantasyon na uri na ekonomiyang kolonyal upang bigyan daan ng IMF at mga korporasyong Amerikano. Wala sa kanila ang nagpahintulot ng mga foreign base sa kanilang teritoryo tulad ng ginawa ni Marcos. Pagkatapos ng wala pang isang
taon sa pagkapangulo, nagpadala si Marcos ng Filipino troops sa Vietnam noong 1966. Maraming Pilipino ang tutol dito dahil hindi naman bahagi ng digmaan ng Pilipinas at naging sunod-sunuran si Marcos sa US. Malinaw sa marami na ipinadala ni Marcos sa mga sundalong Pilipino kapalit ng tulong pang-ekonomiya mula sa US. Mahigit 10,000 sundalo ang ipinadala sa Vietnam sa panahon ng pamumuno ni Marcos. Nahalal si Ninoy Aquino bilang senador. Sa edad na 35, ang pinakabatang nahalal na senador noong panahon na iyon. Di nagtagal, nakuha niya ang respeto at paghanga ng mga Pilipino at naging simbolo ng pag-asa at kalayaan sa panahon na paparating na ang batas militar. Noong 1969, tumakbo muli si Ferdinand Marcos sa ilalim ng Partido Nacionalista laban kay Sergio Osmeña Jr. at nanalo. Nagsimula ang kanyang ikalawang termino. Ang kasabikan ng mga Pilipino para sa bagong lipunan ay nawala. Daranasan ng mga tao ang tunay na Marcos. Pagkatapos ng kanyang ikalawang eleksyon, hindi masaya ang mga tao at inakusahan si Marcos ng pagbili ng boto at pananakot upang manatili sa kapangyarihan. Ilang araw matapos ang ikalimang sona ni Marcos sa ikapitong kongreso, naganap ang labanan sa Mendiola kung saan mga nagpoprotesta ay humihiling ng mas malaking political reform at ang pagbaba ni Marcos pagkatapos ng kanyang ikalawang termino. Inilarawan ang labanan sa Mendiola bilang ang pinakamarahas na gabi sa kasaysayan ng lungsod pagkatapos ng digmaan. Nagmarcha ang mga aktivista patungong Malacanang at nagpadala ng fire truck ang pulisya upang i-disperse ang mga tao. Nakontrol ng mga aktivista ang truck at binangga ang mga gate ng palasyo. Nagpaputok ang mga pulis at 4 na estudyante ang napatay. Sinubukan ni Marcos na baguhin ang konstitusyon mula sa presidential system patungo sa parliamentary system. Ang presidential system ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga tao na bumoto para sa presidente. Sa parliamentary system, hindi aasa sa mga boto ng masa at mas tatagal sa kapangyarihan si Marcos. Ang pagbabago sa konstitusyon ay tinanggihan ng mga kalabang senador at hindi ito natuloy. Ang Plaza Miranda sa Quiapo ay naging lugar ng mga rally at protesta. Sa lugar na iyon, nanatili ang mga nagpoprotesta ng maraming oras upang makinig sa mga talumpati at argumento tungkol sa imperialismo, feudalismo at pasismo. Habang nagaganap ang isang political rally, 2 granada ang inihagis sa entablado na nagresulta sa pagkamatay ng 9 na tao. 75 ang sugatan, kabilang na ang maraming kilalang politiko mula sa Liberal Party. Ang presidente ng Liberal Party na si Gerardo Rojas, na anak ni Manuel Rojas, at si Sergio Osmeña Jr., anak ng dating Pangulo ng Commonwealth na si Sergio Osmeña, ay nasugatan. Isa sa pinakamatinding nasugatan ay si incumbent Senator Jovito Salonga. Siya ay naging bulag sa isang mata at bingi sa isang tainga at ang maliliit na piraso ng shrapnel ay nanatili sa kanyang katawan hanggang sa kanyang kamatayan noong 2016. Si Marcos na naging popular na suspect sa pagbobomba, ngunit natuklasan kalaunan na ang Communist Party of the Philippines sa pamumuno ni Jose Maria Sison ang nasa likod ng pagbobomba. Ginamit ni Marcos ang pambobombang ito bilang dahilan upang suspindihin ang habeas corpus. Ang habeas corpus ay isang requirement upang ipresenta ang isang tao sa korte upang matukoy kung ang pag-aresto o pagkulong ay legal o kung ang isang bilanggo ay dapat pakawalan. Ang suspensyon ng writ of habeas corpus na karaniwang ginagamit upang kontrolin ang kaguluhan ay nagbibigay kay Marcos ng pahintulot na hulihin at ikulong ang sinuman na nais niya. Inianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos na inilagay niya ang buong bansa sa ilalim ng martial law sa pamamagitan ng Presidential Proclamation No. 1081. Ang dokumentong ito ay may petsang Setyembre 21, 1972. Ibig sabihin, opisyal na nagsimula ang martial law noong Setyembre 21. Ilang oras pagkatapos ng proklamasyon ng martial law, inaresto sina Senator Ninoy Aquino at Jose Diokno. Pinalaya si Diokno makalipas ang 2 taon, habang si Ninoy Aquino ay hinatulan ng kamatayan. Ang mga parehong senador na ito ay humadlang sa pag-aproba ng bagong konstitusyon noong 1971. Ang mga miyembro ng oposisyon tulad ni Lorenzo Tañada, Jose W. Diokno at Jovito R. Salonga ay nakusahan ni Marcos ng pag-inflate ng mga banta ng komunismo at ginagamit ito bilang dahilan upang i-justify ang kanyang deklarasyon ng martial law na ang pangunahing layunin ay mag-consolidate ng kapangyarihan at palawigin ng kanyang pamumuno. Ayon sa konstitusyon ng 1935, siya ay pinapayagan lamang ng 2 termino bilang Pangulo. Ang ratification ng bagong konstitusyon ay naganap noong January 17, 1973 sa gitna ng malawakang protesta at kontrobersya. Ang Constitutional Convention, sa bisa ng isang batas ng Kongreso noong 1971, ay nagbalangkas ng bagong konstitusyon na nagpapalit sa ating demokratikong sistema mula sa presidential system patungo sa parliamentary system. Ang huling draft ay inaprubahan at idineklara ni Pangulong Marcos. Isang modified parliamentary system ang inadapt ng bansa. Ang Kongreso ay binuwag at pinalitan ng isang elected na unicameral National Assembly, ang Batasang Pambansa.
Isang lalaking nagngangalang Carlito Di Mahilig ang nagtangkang saksakin ng unang ginang gamit ang bolo sa isa sa kanyang mga proyekto sa Nayong Pilipino. Lumaban si Mrs. Marcos, inabol naman ng mga security ang attacker upang mailayo siya kay Mrs. Marcos. Pagkatapos ay binaril ito. Sinabi ng mga kritiko na ito ay isang kunwaring pag-atake, isang pagtatangka na makuha ang simpatsya ng mga tao para kay Marcos. Matapos ang pag-atake, sinabi ni Mrs. Marcos, "May papatay sa akin, bakit bolo pa na napakapangit? Sana man lang ay may ribon na dilaw o kahit anong maganda." Ipinadala ni Marcos ang kanyang magandang asawa na si Imelda upang makipagkita kay Libyan leader Muammar al-Gaddafi o Muammar Gaddafi noong Nobyembre 1976. Ang layunin ay kumbinsihin si Colonel Gaddafi na itigil ang tulong at suporta kay Nur Miswari ng Moro National Liberation Front o MNLF, isang grupong Muslim na laban kay Marcos at sangkot sa mga labanan sa Mindanao, Southern Philippines. Nanaig ang charm ni Imelda na nagbigay daan sa mga kinatawan ng gobyerno ng Pilipinas at MNLF upang magkasundo sa Tripoli Agreement noong Disyembre 1976. Ang unang parliamento ng bansa, ang Batasang Pambansa, ay binubuo ng 165 regional representatives. Nagkaroon ng halalan para sa representative na ito noong 1978. Ang Laban o Lakas ng Bayan, isang grupong itinatag ng nakakulong na lider ng oposisyon na si Ninoy Aquino na naging nangungunang partido ng oposisyon. Bagamat nasa bilangguan si Ninoy, pinayagan siyang tumakbo. Noong gabi bago ang eleksyon, April 6, 1978, isang noise barrage ang inorganisa ng mga taga-suporta ng Laban upang ipahayag ang kanilang galit laban sa kasalukuyang administrasyon. Ang noise barrage ay tumagal hanggang madaling araw. Ang partido naman ni Pangulong Marcos, ang KBL o Kilosang Bagong Lipunan, ay idineklarang nanalo sa halalan. Alam ng marami na sila ay nanalo sa pamamagitan ng manipulasyon ng mga resulta ng halalan. Habang nasa bilangguan, inatake sa puso si Ninoy Aquino. Ito ang naging dahilan upang payagan siya ni Pangulong Marcos na magtungo sa US upang magpagamot. Gusto ni Marcos na mailabas siya ng bansa o kahit papaano mabawasan ang mga tutol sa kanya. Matapos makarecover mula sa operasyon, lumipat si Ninoy at ang kanyang pamilya sa Newton, Boston, Massachusetts. Bagamat namuhay ng payapa si Ninoy sa Newton, hindi niya maiwasang magkomento sa kalagayang politikal sa Pilipinas at nagbigay siya ng mga talumpati sa Estados Unidos na bumabati sa rehimeng Marcos. Ang formal na proklamasyon ng martial law ay tinanggal, ngunit hawak pa rin ni Marcos ang lahat ng kanyang kapangyarihan bilang diktador at nagpatuloy sa pagkilos bilang diktador. Noong Hunyo 16, 1981, nagsagawa si Pangulong Ferdinand Marcos ng isa pang halalan matapos umalis ng bansa ang kaniyang kalaban na si Ninoy Aquino. Nagpasya ang partido ng oposisyon na i-boycott ang halalan dahil sa pandaraya at idineklarang nanalo si Marcos. Noong Agosto 21, 1983, bumalik si Ninoy Aquino mula sa Estados Unidos. Habang lumalabas siya ng eroplano sa Manila International Airport, binaril siya sa ulo. Sa pagkamatay ng pangunahing kalaban sa politika ni Marcos, sumiklab ang isang nagkakaisang pambansang oposisyon sa rehimeng Marcos mula sa iba't ibang antas ng lipunan. Pinilit si Marcos ng media na patunayan ang kanyang autoridad at pagiging lehitimo. Nagdesisyon siyang magawa ng snap elections bilang patunay ng kanyang sinasabing kasikatan. Ang halalan ay dinaos 60 araw matapos ang anunsyo noong November 1985, kaya't kaunti lang ang oras para sa kampanya at paghahanda. Nagpa siyang partidong Laban na tumakbo kasama si Cory Aquino bilang kandidato sa pagkapangulo. Si dating Senador Salvador Laurel na may ambisyon ding maging presidente ay biglang pumayag na tumakbo bilang vice-presidente kasama ni Cory. Ang Laban ay isang partido na inorganisa ni Ninoy Aquino pero pumayag si Cory na tumakbo sa ilalim ng UNIDO, United Nationalist Democratic Organization, ang dominant party ng oposisyon para sa ilang praktikal na dahilan. Sa isa sa kanyang mga talumpati sa kampanya, hinarap ni Cory si Marcos at sinabi, "Nilalabanan niyo ako gamit ang guns, goons, and gold. Ngunit humaharap ako sa inyo sa pangalan ng Panginoon na makapangyarihan sa lahat na inyong sinuway. Pagsabit ng Pebrero, ilalagay ng Panginoon sa aking kamay ang inyong kapangyarihan. Tatalunin ko kayo. Pagkatapos, malalaman ng buong mundo na ang Diyos ay buhay at may ganap na kontrol sa mga gawa ng tao at makikita ng lahat na hindi kailangan ng Panginoon ng guns, goons, and gold upang iligtas ang kanyang bayan. Ang laban ay sa Panginoon at ilalagay niya kayo at lahat ng inyong mga KBL lapdogs sa aming people power." Malubha ang sakit ni Marcos, ngunit sinabi niya bilang sagot, "Hindi ko balak mamatay at hindi ko balak magbitiw." Nangako si Cory ng isang gobyernong kabaliktaran ng pasista at mapagsamantalang rehimen ni Marcos. Tama na, sobra na, palitan na, ang galit na sigaw ng mga Pilipino na pinamumunuan ni Cory. Gumanti si Marcos ng mga insulto, nilalait ang isang simpleng may bahay na sinasabing si Cory. Minaliit ni Marcos ang kababaihang Pilipino, sinasabi
sinabing ang tamang lugar nila ay sa kwarto, kusina at bahay. Nagngit-ngit ang mga kababaihan at kinwestiyon kung bakit si Imelda ay di nananatili sa bahay lamang. Hawak niya ang mga posisyon tulad ng Minister of Human Settlements at Metro Manila Governor. Walang patas na kompetisyon kay Marcos, maging noong 1935 o 1985. Mayroong malawakang vote buying, ninakaw ang mga ballot boxes at pinalitan ng laman ng mga peking balota. Ang mga volunteer ng NAMFREL at mga taga-suporta ni Cory ay pinagbantaan at tinakot. Si Evelio Javier, dating gobernador ng Antique at campaign manager ni Cory doon, ay binaril at pinatay ng mga lalaki sa isang military jeep noong February 11 habang binibilang pa ang mga resulta ng botohan. Pinarami ng COMELEC ang boto ni Marcos sa bilangan at idineklarang nanalo si Marcos. Ngunit nag-walk out ang mga computer tabulators ng COMELEC bilang protesta sa paggamit sa kanila sa pandaraya. Ipinakita ng national tally ng NAMFREL na nangunguna si Cory sa buong bilangan. Idineklara ng mga tao si Cory bilang tunay na halal na pangulo ng bayan. Walang nagulat nang muli na namang nandaya si Marcos. Sa bilang ng COMELEC, siya ang nanalo. Isang hiwalay na bilang ng NAMFREL o National Citizens Movement for Free Elections ang nagkumpirma na si Corazon Aquino ang tunay na nanalo. Inaasahan na ang pandaraya at manipulasyon ni Marcos pero hindi napapayag ang mga tao sa pakanang ito. Noong February 16, 1986, nagsagawa si Corazon Aquino ng People's Victory Rally sa Luneta Park. Nanawagan siya ng civil disobedience bilang tugon sa dayaan sa eleksyon at hinimok ang kanyang mga taga-suporta na i-boycott ang mga publikasyon at kumpanya na konektado kay Marcos o sa kanyang mga crony. 2 milyong tao ang dumalo sa rally. Naririnig ang mga sigaw ng Cory! Cory! Sa buong bansa, ang L sign o laban sign ay simbolo ng partido ni Cory, ang laban. Ang tapang ni Cory ang nagbukas ng daan para sa pagtatapos ng pamumuno ni Marcos. Para sa marami, siya ay kumakatawan sa tagumpay ng demokrasya laban sa diktadura. Ang 4 na araw mula February 22 hanggang 25, 1986 ay nakilala bilang ang EDSA Revolution. Ang mga Pilipino ay lumaban upang patalsikin ang diktadorya at ibalik ang demokrasya sa bansa. Lumaban sila sa revolusyon na kinilala dahil walang dugong dumanak. Matapos ang pandaraya sa eleksyon, sinimula ng Reform the Armed Forces Movement o RAM, isang grupo ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines o AFP, ang pagtatangka ng kudeta laban kina Ferdinand at Imelda Marcos. Plano nilang magkaroon ng isang team sa Malacanang Palace na aaresto kay Ferdinand Marcos. Ang tagapagtatag ng RAM na si Colonel Gringo Honasan ay may planong salakayin ng palasyo at in-neutralize sina Ginoo at Ginang Marcos. Sa labas, ang iba pang unit ng militar ay kukunin ng mga strategic facility upang pigilan ang counter-offensive ng mga sundalong loyal kay Marcos. Nang malaman ni Cory Aquino ang mga plano ng kudeta, tinanggihan niya ito. Nang malaman ni Marcos sa mga planong ito, iniutos niya ang pag-aresto sa mga pinuno ng RAM. Nagpasya ang mga mataas na lider militar na sina Fidel Ramos at Juan Ponce Enrile na magbitiw at lumipat ng panig. Kinundina ni Cardinal Jaime Sin ang pandaraya sa resulta ng snap elections at nang malalim na ang gabi ay sumalang sa radyo upang tawagin ng mga Pilipino na tulungan ng mga rebel leaders sa pamamagitan ng pagpunta sa EDSA, ang lugar sa pagitan ng Camp Crame at Aguinaldo. Iniling niya sa mga Pilipino na magbigay ng pagkain, suporta at iba pang supply. Ang desperadong si Marcos ay lumabas sa telebisyon sa kabila ng kanyang nanghihinang katawan at inihayag na dudurugin niya ang bawat Pilipinong haharang sa kanyang daan upang hulihin sina Enrile at Ramos. Sa kabila ng panganib, nagpunta ang mga tao sa EDSA. Ang radyo ay naging mahalagang paraan ng komunikasyon sa panahong ito. Walang mga mobile phone o social media upang makipag-ugnayan at radyo, pahayagan at TV lang ang pangunahing pinagkukunan ng impormasyon. Bawat tahanan nung panahong iyon ay may radyo at nakikinig sa AM channel para sa balita. Nakatulong ang Radio Veritas sa pagpapakilos sa milyon-milyong tao sa loob ng ilang oras. Madaling araw nang pinabagsak ng gobyerno ang pangunahing 50 kilowatt transmitter ng Radio Veritas upang sirain ang komunikasyon. Lumipat ang istasyon sa isang 10 kilowatt standby transmitter na may limitadong coverage. Pero hindi nito napigilan ng mga tao na magpalaganap ng balita at magpunta sa EDSA. Dumami ang bilang ng mga tao hanggang umabot sa daan-daang libong walang armas na sibilyan. Madarama sa hangin ang kasiyahan at pagkakaisa. May ilang dumating kasama ang kanilang buong pamilya. May mga performer na nag-entertain sa mga tao, mga madre
padre at pari ang nanguna sa mga prayer vigil. Ang kantang Bayan Ko ang naging awit ng revolusyon. Pagkatapos ng oras ng tanghalian, tumawid si Juan Ponce Enrile sa EDSA mula Camp Aguinaldo papuntang Camp Crame habang nagbubuni ang mga tao. Sa kalagitnaan ng hapon, dumating ang mga tangke mula sa Hilaga at Timog, ngunit hinarap nila ang 10,000 tao. Ang mga madre na may hawak na rosaryo ay lumuhod ng buong tapang sa harap ng mga tangke, habang ang mga tao naman ay naghawak kamay upang harangin ang mga sundalo, umatras sa mga sundalo. Pagdating ng gabi, nakahanap ng paraan ang Radio Veritas upang mag-broadcast mula sa isang lihim na lokasyon. Isa pang skwadron ng mga sundalo ang lihim na nagbalik loob at sa halip na atakihin ang Camp Crame, lumapag sila dito. Nagbuni ang mga tao at niyakap ang mga piloto at crew members. Mas marami pang miyembro ng militar ang patuloy na tumalikod sa diktadorya. Sa hapon, dumating si Aquino sa base kung saan naghihintay sina Enrile, Ramos at mga opisyal ng RAM. May mga haka-haka na umalis na si Marcos sa Malacañang Palace, ngunit napabulaan nito na mag-ere si Marcos kinabukasan. Nagbigay si Marcos ng utos na patayin ang mga nasa Camp Crame sa pamamagitan ni General Josephus Ramas bandang 9 a.m. Ang 4th Marine Brigade sa ilalim ng pangunguna ni Colonel Braulio Balbas ay nagposisyon ng mga howitzer at mortar upang salakayin ang Camp Crame. Kahit handa na ang mga artillery na magpaputok, nag-atubili si Balbas. Paulit-ulit na ipinadala mga utos ni Ramas na sinagot ng militar nang naghahanap pa kami ng mapa at sa ibang pagkakataon, naghahanap pa ng posisyon ng mga kanyon. 4 na beses na tumanggi si Balbas na sundin ang utos ng pagpatay. Malinaw na indikasyon na nawalan na si Marcos ng kontrol sa Philippine Marine Corps. Nagpakita si Marcos sa telebisyon sa isang government-controlled station at idineklara na hindi siya bababa sa pwesto. Noong umaga, nagtipon ng mga tao upang bantayan ang Club Filipino sa San Juan bilang paghahanda sa inaugurasyon ng tunay na nanalo sa snap elections, si Corazon C. Aquino. 10:46 ng umaga, si Cory ay na-inaugurate bilang ika-11 Pangulo ng Pilipinas sa Club Filipino sa Green Hills, mga 1 kilometro lamang mula sa Camp Crame, sa pamamagitan ni Senior Supreme Court Justice Claudio T. Hanqui. Inawit ng mga tao ang awit ng revolusyon, Bayan Ko. Sina Ramos at Enrile na naroroon ay sumali sa pag-awit. Nagsimula naman ang seremonya ng inaugurasyon ni Marcos 1 oras makalipas sa Malacañang, at nang itaas niya ang kanyang kamay para sa panunumpa, naputol ang live coverage ng RPN9 ng kanyang inaugurasyon. Ang pangunahing istasyon ng gobyerno, ang Channel 4, ay na-take over na ng mga rebelde. Ang coverage ng inaugurasyon ay iniere ng RPN Channel 9 na pag-aari ng crony ni Marcos na si Roberto Benedicto. Ngunit sa kalagitnaan ng inaugurasyon, sinakop ng mga rebelde ang transmitter facility ng Channel 9. Pinabagsak nila ang transmitter nito. Wala na sa kamay ni Marcos ang militar, ang media, at ngayon ang matagal ng taga-suporta niyang Estados Unidos ay kinilala si Corazon Aquino bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Sa kabila ng pagdaraos ng inaugurasyon, ang paghahanda para sa pag-alis ng mga Marcos ay sinasagawa na. Nataranta at natakot ang mga Marcos na umalis. Ayon kay Arturo C. Aruiza, military aide ni Marcos sa loob ng 21 taon, ang traffic sa pagitan ng kwarto sa itaas at Heroes Hall sa ibaba ay naging mas magulo habang lahat ng uri ng bagahe ay binaba. May mga kahon, garment bags, duffel bags, traveling bags, leather bags, attache cases, Louis Vuitton bags, maleta at mga simpleng kahon na puno ngunit hindi pa nakasara. Noong huling gabi sa palasyo, magulo ang lahat. Tumatakbo kami, nagkukuha ng mga gamit, sumisigaw ng mga huling utos, sinusubukang alalahanin ng mga paalala. Pagsabit ng hating gabi, tumakas na ang pamilya Marcos mula sa Malacañang sa tulong ng United States Air Force. Sa loob ng 1 oras, kumalat at nakumpirma ang balita. Nagdiriwang at nagsasayawan ng mga tao sa kalsada. Matagumpay na napatalsik ng mga Pilipino ang 21 taong diktadorya. Ang 4 na araw ng Rebolusyong EDSA ay maaring naisalba mula sa maraming karahasan. Ngunit bago ito, maraming dugo ang dumana. Marami ang namatay para sa revolusyon, kasama na si Ninoy Aquino. Ang kanilang sakripisyo ang nagpadali sa kalayaan mula kay Marcos. Ang matagal na pagdurusa ay tapos na. Deklarasyon ni Aquino noong Pebrero 26. Sa wakas ay malaya na tayo at tunay nating may pagmamalaki ang natatanging paraan kung paano natin nakamit ang ating kalayaan.